Amazing High School Debate. Hello and welcome to Amazing High School Debate. I'm your host, Gabriel Cyrus Banzuela. What gets your heart beating? I think my heart was racing when the very first time I stood in front of the TV camera. I was very excited but also terribly nervous at the same time. Many years has passed since then, but I've been getting just as excited as that time these days because of the bright students on our program. This is eighth and last episode of the preliminary round, so let's get right into it fast. Here are the rules. Time to meet our students, teams in 1 and 2. So please select a scroll. It will have your team position written on it. First up, Team 1 students, 10th graders, Dana Salazar and Bernadette Bagasada. Their scroll reads, Opening Government. Next, also from Team 1, 10th graders, Rain Rojas and Brea Mamales. Their scroll reads, Closing Government. Next, our 10th graders, Janelle Tadeo and Juana Racero from Team 2. Please select the scroll. They have chosen Opening Opposition. And that of course means by Team 2, 10th graders, Ashley Consulta and Divine Montino. Has been selected as the closing opposition. Okay, those were your two teams. Time to meet our three judges. First, Professor Chloe Joy Loquino from University of AH. Next is Professor Rio Mark Galvan from Harvard University. And we're also joined by Professor Kylie Embestro from the University of Oxford. And last but not the least, we are joined by 35 student judges from Heritage Homes Integrated School. Hello and welcome to our show. Our audit judges will give feedback in the form of green sign, which they will raise when they agree with the speaker. Alright, let's check out the motion for today's debate. This House believes that Philippines should encourage Filipinos to contribute their skills to local jobs instead of promoting overseas working. You will now have 5 minutes to deliver your speech and a 20 seconds timer to conclude your speech. We live in an age where we can control almost every aspect of our life, from when and who we married, to what sort of work we do and until when. So what about this? Should Philippines encourage Filipinos to contribute their skills to local jobs instead of promoting overseas working? That sounds like making up a debate, so let's have it. Both of the teams 1 and 2 have been given 30 minutes to prepare their speeches. First up, Prime Minister, please step up to the podium. You may now start. Philippines' population increases day by day, which means that the number of people in need of jobs is also increasing.
To support our nation and come together as a whole, this House believes that Philippines should encourage Filipinos to contribute their skills to local jobs. Philippines is a country with growing illiteracy, but that doesn't mean that we aren't also a country with growing literacy rate. Alam naman natin na ang pangunahing basehan upang makakuha ng trabaho ay ang kasanayan sa pagbasa at pagsulat. Totoo ang pribilehyo na kapag marunong kang bumasa at sumulat at alam mo kung paano gamitin ang skills mo, mas maganda ang makukuha mong oportunidad sa trabaho. Gayunpaman, hindi ibig sabihin na kapag hindi ka marunong magbasa at sumulat ay hindi ka na makakakuha ng trabaho o wala ka nang mararating sa buhay. In fact, when we talk about jobs, jobs are divided into two categories. Blue-collar jobs kapag magaling ka sa larangan ng physical, white-collar jobs kapag bihasa ka sa paggamit ng iyong utak sa trabaho. Halimbawa ng blue-collar jobs ay construction worker, machine operator at truck driver. Halimbawa naman ng white-collar jobs ay accountants, architects at economists. Pansin niyo ba, hindi imposible makahanap ng trabaho kahit hindi ka marunong bumasa o sumulat. Ang karaniwang trabaho na pwede mong mahanap ay construction working. Nagsusumikap sila para makaahon sa hirap ng buhay. Nananatiling mahirap ang isang tao kung tatanggapin niya lamang kung ano ang ipinagkaloob sa kanya imbis na palawakin pa ito. And have you ever heard of programs established to nurture more learners? Under the umbrella of ONA, LRA CTI, Opo Manova Active Language Resource and Community Development Inc. Various activities take place in partnership with SIL or Summer Institute of Linguistics. CIL's core contribution areas are scripture translation, literacy, education, development, linguistic research, and language tools. Nangangahulugan na ito na they promote the promotion of literacy through equipping Manobos to become literacy teachers and supervisors. Magsisettle ka lang ba sa kung ano ang meron ka imbis na palaguin pa ito? May mga skills ka na wala ang iba, at may mga skills din sila na wala tayo. If we were to combine our skills to help each other grow, hindi ba mas gaganda ang bansa kesa kung aalis ka para mag-ibang bansa? Anong may pagmamalaki mo roon kung hindi mo kayang mag-contribute mismo sa bansa natin? Mag-iibang bansa ka pa, wala ka namang maambag sa sarili mong bansa. Dala-dala natin ang pagiging Pilipino, mas maigi kung mag-focus tayo sa bansa natin. Hindi mo maibigay ang suporta na kailangan ng kapwa mo, pero handa kang mag-ibang bansa para roon sumuporta? Alam niyo ba kung ano ang nagpapahirap sa isang bansa? Ito ay kung paano mag-isip ang mga Pilipino. Kung sa tingin mo mahirap ka, hindi mo ba naisip kung bakit gano'n ang estado mo sa buhay? Wala ka na bang magagawa kung mahirap ang kinalalagyan mo ngayon? When we hear the word job, it is associated with the word money, and it is no doubt that we need money to survive, and it is an essential to provide our needs and wants. However, is money all there is? Kaya nga divided ang jobs natin into two categories, blue-collar jobs at white-collar jobs. Para kapag hindi ka magaling sa isang larangan, ay mag-focus ka pa sa isang larangan para ma-contribute mo pa at ma-develop ang skills mo. Ang ekonomiya natin, nakakatulong tayo rito kung pipiliin natin na mag-contribute kesa iambag ito sa ibang bansa. We have our own skills. Why not nurture it right now in our hometown so pag dumating ka ng ibang bansa, hindi ka mangangapa? Kaya mo naman maglago sa sarili mong bansa, so bakit hindi mo gawin habang maaga pa? Hahanap ka pa ng dahilan upang mag-ibang bansa kung meron ka namang skills na pwede mong hanapin dito sa Pilipinas upang makatulong pa sa kapwa mo Pilipino. Hindi lamang sa iyo umiikot ang mundo, ang isang Pilipino ay batayan kung paano ang kalalabasan ng isang ekonomiya. Ang pag-promote ng local jobs sa ating bansa ay isang magandang bagay. Bakit? Nakikilala natin ang mga kakayahan na hindi natin inaakala na meron pala tayo. Nai-encourage ang kapwa natin Filipino na tumulong at palaguin pa ang kanilang mga sarili upang maambang ang kanilang mga karanasan at kaalaman para mas lalo pang makatulong sa ekonomiya ng bansa. So, if we need the support more in our country, why
Why would you even consider going to another country to contribute the support that our own country needs more? Focus on your home country before focusing on other people's country. Because it is you who is a citizen of a Filipino and not them who are a citizen of our country. Okay, that was a Prime Minister arguing full immersion, arguing that Filipinos should contribute their skills to local jobs. Thank you. Okay, let's see how many of our audience judges will agree with the Prime Minister. Okay, she got 20 over 35. Let's see if a leader of opposition can do better. Please step up to the podium. You may now start. Bakit nga ba at ano nga ba ang main reason or main problem ng Pilipinas? Bakit nga ba patuloy ang pag-alis ng mga Pilipino para magtrabaho sa ibang bansa? One of the many reasons ay standard. Napakatataas ng standard ng mga businesses dito, especially kapag undergraduate ka. And ironically, pati government natin mataas ang standard when it comes to hiring. And nabanggit mo kanina, Ms. Salazar, na dapat mas magstay ang mga Filipino dito at dito magtrabaho to contribute their skills. Maiisip pa ba ng isang Pilipinong nangangailangang suporta ng kanilang pamilya na kailangan sila ng Pilipinas para i-contribute ang kanilang skills? Let's be realistic. Filipinos are naturally family-oriented. Pamilya muna bago ang sarili. At kung kinakailangan, pamilya muna bago bayan. At sinabi mo rin kanina to nurture, na magstay sila dito to nurture and to improve their skill. To nurture, one of the many problems again kung bakit hindi dapat magstay or dapat nating suportahan o dapat nating hayaan ang mga Filipinos natin na umalis or magtrabaho sa ibang bansa to support their family is because of lack of resources. Kulang tayo sa resources para suportahan at palaguin ang mga kakayahan ng mga magtatrabaho natin dito. Let's put an example. Nursing. The DOH or Department of Health estimates that in 2021, 51% or 316,000 of licensed Filipino nurses were working abroad. 51,000? That's more than a half. Bakit nga ba? Bakit nga ba lagpas sa kalahati ang pupunta sa ibang bansa? It's because, again, not only dahil sa sahod but also the lack of resources na makakatulong sila para i-improve nila ang kanilang skills. Why should we think is that? Because Philippines itself does not have, again, resources. In 2022 and 2023, more than 10,000 prospective nurses failed the board exam. Again, lack of resources. Our medical universities and colleges does not have the technology and advances that our future nurses have. Wala tayong enough teachers para magturo sa kanila. Therefore, hindi natin alam or hindi makakayanan ng Pilipinas ang napakadami or ang need para mas mapa-improve pa ang skill ng mga nurses natin. Number one reason, minimum wage or ang sahod ng mga nurses. Ang minimum daily wage dito sa Pilipinas ng isang nurse ay 570 pesos. In a month, that's 17 or 16,000 pesos. While in America, where nurses ay nagpupunta ng madalas, their minimum wage estimates in $7,500 is equivalent to 375,000 pesos here. Napakalaki at napakalaking tulong para suportahan ng pamilya nila. Nabanggit mo rin kanina na mas kailangan natin iambag ang skills natin dito para makontribute sa ekonomiya ng Pilipinas, para mas magkaroon tayo ng ambag dahil wala ka lang ang ambag sa ibang bansa, sa bansa natin, pupunta ka pa ng ibang bansa. That is very wrong. The Filipinos or OFW, money transferred by Filipinos from all over the world accounts for at least 10% of the country's GDP. It is the second largest source of foreign capital after value-added export, like electronic components,
and a major source of private consumption, which in turn account of 75% of GDP. Therefore, napakalaking ambag ng mga OFW natin sa pag-contribute ng pera sa ekonomiya natin. And kapag pa nagpapadala sila ng pera, hindi pa ang pinapadala nila ng pera ay umikot din sa ekonomiya natin. Therefore, nakakatulong pa rin yun sa ekonomiya natin. And kung hindi sila nakakatulong masyado sa Pilipinas at wala silang ambag, then bakit tinuringan silang modern day o bagong bayani? Bagong bayani speaks, ang quote na bagong bayani speaks for itself. Ang mga OFW natin ay yung mga bagong bayani dahil hindi lang sila nakakatulong para sa ekonomiya natin. Hindi lang sila nakakatulong para sa ekonomiya natin, kundi para sa pamilya nila. Hindi nila ginusto or hindi sila umalis ng bansa para sa sarili nilang pangangailangan, kundi para na rin sa pamilya nila. Again, 20 seconds to conclude. Filipinos are naturally family-oriented. Therefore, gagawin nila ang lahat para sa pamilya nila. Gagawin nila kahit masaktan pa sila or even kahit hindi nila matupad yung mga gusto nila or sarili nilang pangangailangan para lang masuportahan ang pamilya nila. Thank you. Okay, that was a leader of opposition arguing against promotion, arguing that Philippines have high standards making it hard to work on local jobs. Okay, let's check out the audience response. "25, so higher than the Prime Minister." Alright, let's continue on Deputy Prime Minister. It's your turn. So, first of all, ang sinasabi yung lack of resources ay maling-mali sa una pa lang. Dahil ang Pilipinas ay may resources din ang pinanggagalingan. Hindi lang natin kaya itong i-elevate pa para magamit natin. In-stock lang natin to sa isang tabi at hindi natin ginagamit. Kaya yung sinagawa natin pagpunta sa ibang bansa ay yun yung... Yes. Sinong hindi gumagamit? Ang gobyerno, ang mga tao. If there is enough resources, bakit isa pa rin ang Pilipinas sa mga bansang may mataas na bilang ng unemployment? Well, ito yung ang Department of Labor and Employment ay gumagawa rin naman ng mga action para matugunan ang unemployment rate. Yung sinasabi nyo kasi parang hindi nyo na-underestimate yung government. Well, ito hindi naman porket yung government ay yung natin yung namumuno ay masama na, ay pati na ang nasasakupan nito. Well, may mga department pa rin naman na nagpupursige na ma-encourage yung mga Pilipino na magtrabaho. At ito na yung sinasabi ko na para manage ang DOLE ng tupad na program iyon para tumulong sa mga disadvantaged and displaced workers. Next naman, yung sinasabi nyo sa nurses, paano naman yung mga Pilipino na iiwan dito kung lahat nga ng nurses sa ibang bansa ay doon ang pupunta dahil sa sinasabi yung minimum wages? Paano naman ang mga Pilipino na dito kung lahat ng mga professional ay nasa ibang bansa? So, kung example, kung may magkakaroon ng sakit sa utak dito sa Pilipinas, magkaka-cancer, wala yung professional na sinasabi nyo, yung talino sinasabi nyo na nasa ibang bansa. Paano na yung nasa Pilipinas? Sila ba ay mamamatay na lang dahil wala ng professional nurses and doctors na sinasabi nyo? At dahil yun sa sinasabi nyo minimum wages? At another point is ko pa ay, kung pag-serve natin sa ibang kabansa ay makukuha tayo ng kita, paano tayo? Kung katulad ng sinabi ko kanina, hindi naman natin nakukuha yung benefits na nakukuha nila. Kung yung nurses and doctors pupunta sa ibang bansa para doon magtrabaho. Well, hindi naman pupunta taga ibang bansa para magtrabaho dito sa Pilipinas, para gamutin ang nangangailangan dito sa Pilipinas. Naiintindihan niyo ba yung point? And next, hindi tayo 100% secured na napoprotektahan tayo ng organization ang pumupunta sa mga ibang bansa, ang mga OFW. Example na tayo dito ay yung Hamas and Israel. Well, alam ng OFW na mapoprotektahan sila ng organization. That's why pinupulit sila. Pero ano nangyari sa Israel? Noong October 2023 ay nabalitaan nyo na nagkaroon ng 3 patay sa Israel. At yun ay mga Filipino workers. So, paano nyo nasisiguro na mapoprotektahan ng organization ang
OFW na mga yon. And i-expect nyo na ba na mamamatay sila? Di ba hindi? So, wala pa rin safety kapag nasa ibang bansa tayo. And next ay, hindi naman kailangan na pumunta pa tayo sa ibang bansa para mag-expand ang ekonomiya natin. Pwede pa tayo mag-ano ng tourism. Kung yung mga project ng tourism department ay pwede natin yan para masabi na part tayo ng globalization. Hindi naman porket sinabi namin na ang ayaw namin i-encourage ang Pilipino magtrabaho abroad, ay hindi ibig sabihin na i-close na natin yung transaction sa ibang bansa. Tuloy pa rin naman yun. Nandun pa rin ang globalization, nandun pa rin ang pag-welcome sa mga foreigners. And next, hindi naman kami tutol sa pagbabago o sa pagsasakripisyo ng ng mga OFW natin. Pero ang sinagawa ko lang, kung bakit pa natin kailangan isakripisyo yung sarili natin, yung ipagsakripisyo yung mga magagawa, yung buhay natin para magtrabaho sa ibang bansa. Kung pwede nga naman natin kasi i-elaborate pa yung resources natin dito. And parang kanino ba itong pinaglalaban namin? Hindi ba para sa mga Pilipino rin? Para hindi na sila mahirapan pa. And hindi nyo na kailangan iwan yung pamilya nyo dahil lang doon. And yun lang. At yun nga, ang sinasabi ko ay hindi laging sagot ang pagpunta sa ibang bansa. Maaring may mga iba pa tayong bagay na paulit-ulit namin pinapaintindi na hindi lang about sa pagpunta sa ibang bansa. Kasi yung sakripisyo natin ay sakripisyo pa rin yan sa susunod na henerasyon. Yung pagpunta natin sa ibang bansa, yun lang din naman yun. Magtatrabaho pa rin sila sa ibang bansa. 20 seconds to conclude your speech. At yun ay dahil sa kakulangan natin sa pagtulong para sa ekonomiya ng bansa. Yun lang. Okay, that was a Deputy Prime Minister arguing for the motion. Okay, let's see the total number of green signs. It is 10/35. Alright, moving on to the Deputy Leader of Opposition. Please step up to the podium. You may now start. Ang pagpunta ba nila sa ibang bansa upang maging OFW ang kanilang mga pamilya, ibig sabihin ba nun hindi na sila family-oriented? Or kaya ang sinabi mo kanina na hindi na sila pwede or hindi na sila dapat makipagsapalaran para sa pamilya nila? Ibig sabihin ba nun hindi nila kaya makipagsapalaran para sa pamilya nila? Like wala silang pagmamahal para sa pamilya nila. Ang punto ko doon, ginagawa mo ang pakikipagsapalaran sa pamilya mo dahil mahal mo sila. Gagawin mo ang lahat sa mga pamilya mo at sa mga mahal mo sa buhay para makipagsapalaran dahil nga pamilya mo sila at mahal mo sila at gusto mo silang matulungan. When you look at the very cause, kaya nga sila nagtitiis sa malayo para matulungan ang pamilya nila, para ma-provide yung necessities na hindi kayang makuha dito sa bansa. Ngayon, let us put it into a perspective. Base sa DOLE, or Department of Labor and Employment, ang minimum wage dito sa bansa ay 610 pesos per day in the year of 2023. Kung ay kukumpara sa minimum wage ng ibang bansa na gaya ng Saudi Arabia, kung saan ang minimum monthly wage ng domesticated sector ay 1,500 SR or 22,000 pesos. Should we blame those OFWs that they chose to be away for a long period of time for a better chance para sa pamilya nila? At ang sinasabi mo sa nurses, paano naman ang Pilipinas na nauubusan or nababawasan ng mga nurses para sa medical field? Ang sinabi ng teammate ko kanina, si Leader Miss Tadeo, nasagot na niya yan kanina. Again, uulitin ko, kaya pupunta sa ibang bansa ang mga nurses kasi nga meron doong mga resources na magagamit nila for medical. For medical purposes na wala dito sa Pilipinas natin. Kaya sila pumupunta doon para makapagbigay ng kita sa pamilya nila at para doon din sila matuto ng mga medical resources na wala dito sa Pilipinas natin.
Now, Miss Bagasala, if may programa nga na inilungsod ang pamahalaan, then bakit according kay Miss Salazar, malaki pa rin ang percentage ng illiteracy dito sa bansa? Does that mean na hindi successful ang program na ipinapatupad? If may illiteracy pa rin, despite the resources, then we could think that those programs are not effective or approachable. Kasalanan ba yun ng Pilipino? Kung wala talaga silang mapapala dito sa bansa, then better na they look for better opportunities sa ibang bansa. Hindi naman natin sila masisisi, di ba, kung ginagawa nila yun para sa pamilya nila at para mapag-improve yung skills nila sa ibang bansa na hindi nila kayang improve dito dahil nga sa standard ng mga Pilipino o standard ng gobyerno at sa mga iba pang business or companies. Because of their major contribution to the growth and development of the Philippine economy, OFWs are revered as the nation's economic heroes. According to data released by the Central Bank of the Philippines, remittances from OFWs reached a record high in December of last year. From the previous all-time high of US dollars 34.88 billion, it rose by 3.6% to a record high US $36.14 billion in 2022. The expertise and exposure gained by the OFWs while working in the more advanced countries contribute to skills development and knowledge transfer upon their return to the Philippines. Therefore, meron silang naitutulong dito. Ang kanilang pagpunta sa ibang bansa para magtrabaho ay nakakatulong din sa economy ng ating bansa. Dahil malaki ang contribution nila dito at napapalaganap ang mga natutunan nila sa ibang bansa na pwede nating magamit dito sa Pilipinas. While OFW send money to the Philippines regularly, these remittances impact not only regular household chores, but also their loved ones' future. Thus, the Department of Labor and Employment, or DOLE, through the Philippine Overseas Employment Administration and the Philippine Overseas Labor Offices, or POLOS, intensifies its effort to ensure that OFWs, particularly those in vulnerable occupations, are properly documented as a form of protection. Ibig sabihin dito, ang mga OFW na nakikipagsaparan doon ay may enough protection sa government natin dito. Pero ang sinasabi mo kanina sa Hamas, Alright, that was a deputy leader of opposition arguing against the motion and in laying out the reasons for why Filipinos should work overseas. Let's see how many audience agree with the deputy leader of opposition. We have 28 over 35 for the deputy leader of opposition, putting the total at 53 points for the opening opposition and 30 points for the opening government. Well done. The top part of the debate is now complete. Now, before we move on to the closing teams, let's first hear from our three judges on how they saw the debate so far. For the opening government, their points are well presented. They provide a deep understanding of the benefits that local employment can bring to our country. Their argument is compelling and supported by statistics. Ganon din sa opening ng opposition. Nakapagbibigay sila ng mga statistic na nakapagpatibay ng kanilang mga argumento. I would like to comment on the opening government side first. I like the start of the opening speech as it gave many points and was further elaborated to properly convince us why nationalism is important when it comes to this argument. I also like the genetic fallacy presented on the disadvantages and that you gave some statistics for your offense. Moving on to the opening opposition, I like the immediate response and attack of information backed up with statistics, facts, and evidence. Additional opinions was also on point and I like the professional point of view presented.
Both of the teams had given basis and statistics in defending their sides. You all did well in discussing your reasons to persuade and convince us. I'd say that the government had a clear presentation, and I like how the Prime Minister talked about more skills have more opportunities, but they could have improved their use of examples and evidences. The flexibility on your response weren't quite there when you receive unexpected questions from the opposition, whereas the opposition is more well supported by their given statistics. For the opposition, I observed many repetitions, but I like how they use it to elaborate the lack of resources. They are also powerful in asking questions to government. But for both, I am expecting more elaboration, and you should differentiate and explain more. But in terms of presentation, both teams have well delivered and they have confidences in their speeches. Thank you for your insight. We now move on to the closing themes. And to start us off, I would like to invite the member of government up to the podium. You may now start. We would like to draw your attention to the issue of promoting overseas work in our country. As you may know, many Filipinos, our kababayan, are leaving the Philippines to work abroad in the search of better opportunities and higher salaries. We will discuss some dilemmas in the Philippines about this motion, other than the fact that the Philippines benefits from contributions from workers abroad. Depending only on them for income could have negative long-term effects on the nation's economy. It ignores the possible downside of brain drain and the loss of skilled labor domestically. Firstly, brain drain or emigration in the Philippines is a serious problem. Understandable naman na desire nila na isupport yung families nila. But yung massive departure is having a negative impact on our economy. Yung migration ng mga skilled workers para magtrabaho abroad, pwedeng mag-lead sa skill shortage sa bansa natin. Kinahahantungan to ng lack of innovation and creativity na naglilimit sa economic growth. Sa tingin namin, sa isang competitive global market, you can't afford to lose your most talented people. Secondly, unemployment. Katulad nga na sinabi ni Ms. Dana, unemployment is also a dilemma in our country. Essentially, yung Philippines ay umaasa para sa isang self-sufficient economy na minamaximize yung potential ng mga tao sa loob ng boundaries nito sa pamamagitan ng paglalagay ng strong emphasis on local employment. Hence, nababawasan yung problems related to unemployment. Sa pagsuporta ng local employment, pwede itong makareduce ng unemployment rate. By encouraging Filipinos to contribute their skills to local jobs, pwede tayo makabuo ng employment opportunities for Filipinos, especially sa mga youth. Moreover, yung point nga din ng Prime Minister namin, why would we want for their country to develop instead of our own when our country is clearly suffering from its economy? We have to acknowledge that when we encourage working abroad, parang pinapamigay na natin yung mga skilled workers natin para i-support yung economic growth ng other nations na kapalit ng sa atin. Bukod pa rito, keeping qualified professionals in the Philippines will nourish a sense of national pride and identity. This became an essential part of the country's progress, contributing to the country's cultural and economic development. Yung sinasabi po ni Ms. Janelle kanina, I beg to disagree because OFWs are a victim of system that failed to provide them with work enough or with enough work or enough money to sustain their family back home. They are not heroes. Tama nga kayo, many Filipinos consider na yung 570 pesos na minimum wage para sa mga non-agricultural workers pang-araw-araw ay kulang sa basic needs nila. Even so, hahayaan na lang ba natin i-define tayo ng sistema natin? Papayag na lang ba tayo na hanggang doon na lang yung mararating ng mga kapwa Pilipino natin? Responsibilidad pa rin natin as a society na i-advocate yung pagbabago nito para sa lahat ng nakikinabang. Para magkaroon ng mas pantay at makatarungan na lipunan where all Filipinos have access to respectable occupations na nagpro-provide ng living income for their families. We must take stands. Kailangan natin magtulong-tulong. Kailangan natin siguraduhin na yung mga Filipino workers are treated fairly with dignity and that their rights is well-being and safeguarded. Having said that, we think that it's our shared obligation as a Filipino to work para sa systemic change and develop a more
of a more just and equal society for all. This is something that takes time to do. Coordinated action and teamwork are needed. Also, the fact that the Filipinos who work abroad ay madalas maka-encounter ng discrimination on the basis of their race, ethnicity, and language. Pwede silang maka-experience ng discrimination, cruelty, and abuse, which can cause them to suffer both mentally and physically. When our kababayans decide to work overseas, we need to be able to support and shield them from many difficulties they could encounter. This is the reason we urge the Honorable House to support initiatives that focus on preventing abuse and prejudice against Filipino workers abroad. We have to make sure that they can work in a secure atmosphere and that their rights and well-being are protected. Yung sinasabi niyo kanina po ni Deputy Prime Minister namin na meron pong mga organization, hindi naman po yun agad-agad naproprotektahan at malalaman yung mga OFWs na nakaabot. Therefore, we call on this House to support efforts that encourages Filipinos to utilize their skill in local jobs rather than encouraging them to work abroad. We can look forward to a sustainable economic growth and help create a strong and resilient workforce that will lead our country to greater success in the future. Alright, that was a member of government arguing for the motion. Okay, let's see how many audience agree with the member of the government. Okay, 21 audience agree to the member of government. Alright, member of opposition, it's your turn. Timer starts now. Ms. Rojas, you mentioned earlier that ang migration ay isang dilema na kinakaharap natin sa Pilipinas. Well, bakit nga ba nagpa-migrate ang mga Filipinos? First, lack of resources. Again, lack of resources. Paano mo hindi matitiis na pumunta or mag-migrate sa bansa kung saan merong enough resources para ma-enhance yung skills mo at makaka-benefits dito na wala sa sarili mong bansa? Kung ang sasabihin lang naman natin ay pwedeng pagyamanin ang skills mo dito sa Pilipinas, kung gagamitin lamang ng tama yung mga resources dito, well, sa tingin ba natin magsasayang pa ng oras ang taong mga nasa laylayan na matuto gamit lamang ang hindi enough na resources? Let's be realistic. Siyempre, mas mag-take advantage sila sa kung saan makaka-benefit sila. Also, yung migration, part na siya ng globalisasyon, palitan ng produkto at serbisyo. Kaya we should normalize migration kasi nakakapagpababa din siya ng unemployment rate where people get better job opportunities, improve social life of people as they learn about new culture, customs, and language. So how can you say na mawawala ang creativity ng isang Pilipino once na nakapag-migrate siya when the first place is ma-enhance pa yung skills niya. Also, ma-enhance pa lalo kasi may enough na resources. At pwede niya pang maibalik dito yon kasi yung mga natutunan niya, pwede niya maipasa sa kapwa niya Pilipino. In that way, nakakapag-ambag siya ng skills niya sa ating ekonomiya. Also, kung unemployment rate lang din naman ang pag-uusapan, ipapasok ko na ang potato corner. Kung saan nagbe-base lang sila sa looks, appearance, and backgrounds ng isang tao at hindi sa skills. Kung aware naman ang isang Pilipino sa pagtaas ng unemployment rate, bakit hindi niya tanggapin at hinapin ang skills ng isang tao instead na mag-stick siya sa standards niya? Isa pa, Pilipino na mismo ang nagpapataas sa unemployment rate ng sarili niyang bansa. You've also mentioned that as a Filipino, dapat magtulong-tulong tayo para sa pagbabago ng sistema at pantay na lipunan. Yung potato corner na mismo ang halimbawa na maski sarili nating kababayan hindi kayang maging makatarungan at maging pantay pagdating sa occupation. Kung ganyan, paano pa yung sinabi mo na treated fairly with dignity? Also, you've mentioned that OFWs are not modern heroes. What do you think are OFWs doing abroad? It's not like nagsasaya lang sila doon. When the government itself was the one to support and emphasize the word bagong bayani. Also, you mentioned that maraming Pilipino ang nakakaranas ng harassment, abusement, and discrimination. Hindi naman kontrolado ng gobyerno ang mga nangyayari sa bansa. That's why kapag nagkakaroon ng mga ganyang pangyayari ay nagkakaroon ng reserve or pagpapauwi sa Pilipinas. Ang alam din namin is
nagpatatag ng batas na nagpoprotekta sa mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. Yan ang Republic Act 10022. Naglalaman ng probisyon na naglalayong mapanatili at mapalakas ang kaligtasan at kapakanan ng mga OFW. Kabilang dito ang legal assistance. Halimbawa nito ay ang mga stranded na OFW sa bansa. Maaaring bigyan ng gobyerno ng legal assistance upang mas mapadali at papabilis ang pag-uwi nila pabalik sa sarili nilang bansa. Nakapaloob din dito ang mandatory insurance at ang pagkakaroon ng PDOS or Pre-Departure Orientation Seminar. Nakapaloob din dito ang monitoring at regulation, also creation of OFW help desk. Isa pa, the government took an important step in protecting distressed OFWs in overseas shelters by sending social welfare to the Philippine Embassy in Kuwait to provide psychological support, counseling, and rehabilitation to OFW victims of exploitation and abuse. In 2004, Executive Order Number 287 was released, which says that social welfare officers should be placed in countries where there are high numbers of OFWs. Social welfares have been assigned to 8 of the top 11 destinations and high-risk countries of Filipinos working abroad. Layunin ng kautosang ito na magbigay ng support at proteksyon sa mga Pilipino nagtatrabaho sa ibang bansa. Ito ay naglalayong magbigay ng mga serbisyo at suporta sa mga OFW. Kasama sa kanilang mga responsibilidad ang pagtulong sa mga ito sa mga suliraning pang-emosyonal, pangkabuhayan, legal at iba pang pangangailangan na kanilang maaaring maranasan habang nasa ibang bansa. Tumutugon ito sa pangangailangan ng mga Pilipinong manggagawa sa labas ng bansa upang mabigyan sila ng agarang tulong at serbisyo sa oras ng kanilang pangangailangan. Ang pagtatalaga ng social welfare officers sa mga bansang ito ay nagpapakita ng pagsisikap ng pamahalaan na protektahan at suportahan ang kapakanan ng mga OFW. Ito ay isang hakbang upang maipakita ang kahalagahan ng mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa. Okay, that was a member of opposition arguing against the motion. So let's see how many of our audiences agreed with the speaker. And 23 agreed with the member of opposition. Alright, continuing on the last speaker from the government bench. The government whip, please step up to the podium. Your time starts now. This government believes that Philippines should encourage Filipinos to contribute their skills to local jobs instead of promoting overseas work. Na-mention mo kanina yung lack of resources. Na-mention na rin ang member ko yan na may resources tayo, sadyang hindi lang natin napapalaki kasi mas nagpo-focus ang mga Pilipino sa resources ng ibang bansa. And na-mention mo din na we never said anything about OFWs na nagsasayang. So what's your point in that statement? OMALRACD or OMALRACDI also facilitates healthcare education programs through primary healthcare classes. These programs were made to encourage Filipinos to learn new skills and enhance them. Tsaka hindi naman natin nakukuha agad yung programa na ito, pero at least may proseso tayo. Ang paghikayat sa mga Pilipino na mag-ambag ng kanilang mga kasanayan sa lokal ay maaaring humantong sa ilang mga benepisyo. Itataguyod nito ang paglago ng ekonomiya, bukod pa rito nakakatulong ito sa pag-unlad ng komunidad at tumutulong sa pagtugon sa mga hamon sa lipunan at ekonomiya. Ang laking benepisyo na makukuha natin kung ipapairali natin na dito natin ipakita ang ating natututunan at dito natin mapapalaki ang ating skills. Okay, kung dito tayo magtatrabaho sa sarili nating bansa, mas mapapaunlad natin ang kagandahan nito at mas magiging maayos ang sistema at pag-ikot ng globalisasyon. Ang Pilipino ay isa kung saan sa masipag at maraming alam sa trabaho at kasanayan. Ito ay nagpapakita ng ating tiyaga at hindi ba nila naiisip na dahil dito ay nagugustuhan tayo ng mga foreigners. Dahil dito, mas nagugustuhan ng mga foreigners na tayo magtrabaho sa kanila kasi alam nilang mas marami tayong alam kaysa sa kanila. At mas marami tayong napapakitang magandang nagiging impluwensya sa ibang Pilipino.
Kaya ba nag-a-abroad at nagtatrabaho ang ibang Pilipino sa ibang bansa? Dahil sa tingin nila, giginhawa sila at mas mapapabilis nito ang pagbabago ng kanilang buhay. Which means, ang iniisip kasi nila, pag pumunta sila ng ibang bansa, ikakaginhawa nila ito at mas mapapadali ang buhay nila. Hindi ba nila iniisip yung pamilya din nila dito sa Pilipino na sinabi mo kanina na nagsasaya, hindi rin naisip ng ibang Pilipino yun. Ang naiisip ng ibang Pilipino ay masarap nga ang buhay nila doon. Kaya, naiiwan nilang pamilya dito, nagsasaya sila doon habang yung pamilya na naiwan dito ay naghihirap. Kung may Pilipino na may gustong magtrabaho sa ibang bansa, pero anong nangyayari? Karamihan sa kanila ay inaabuso ang pagiging Pilipino, kaya naman marami ang nawawalan ng buhay. Dahil sa pagiging abusado ng mga nagiging amo ng Pilipino sa ibang bansa, marami na ang pamilya na kumukontra na makipagsapalaran ang kanilang mga mahal sa buhay dahil dito. Ang mga professional na kalagayan ng Pilipino ay higit na mahalaga sa Pilipinas. Kailangan ng iyong bansa ang iyong mga kontribusyon at kakayahan upang umunlad. Kung patuloy kang mag-migrate sa iyong sariling kapakanan, ano pa ang mangyayari sa ekonomiya ng iyong sariling bansa? Sa sinasabi mong pagtugon, nasan yung pagtugon nila pag bumalik na sila ng Pinas ng sugatan? May nangyayari ba? Ang pagtataguyod ng mga oportunidad sa ekonomiya at paglikha ng trabaho sa loob ng Pilipinas ay makakatulong na pigilan ang pangangailangan ng mga Pilipino na maghanap ng trabaho sa ibang bansa. Ang pagbibigay diin sa pagpapaunlad ng mga lokal na industriya, edukasyon, at pagpapaunlad ng isang kaaya-ayang kapaligiran ng negosyo ay maaaring mag-ambag sa pagpapanatili ng talento at pagtugon sa mga ugat na sanhi sa ibang bansa. Which means, kaya tayo, kung dito tayo magtatrabaho sa ating bansa, mas mapapaunlad kasi natin ng mas madali ang ating mga natututunan. Sino bang makikinabang sa sarili nating natututunan? Siyempre, ang sarili din nating bansa. So, bakit kung pipiliin na magtrabaho sa ibang bansa kung mas nangangailangan ng ating bansa? Sa sinasabi yung nursing na, ayun na nga yung point, nagkukulang tayo sa nursing dito. Bakit kailangan pa umalis ng mga professional? Bakit kailangan umalis ng mga professional dito sa ating bansa kung mas need nila tayo? Sino na ang gagamot sa mga mas nahihirap? Sino na ang tutulong sa mga nursing na iba? Kung mas nahihirapan yung nursing, paano naman yung mga professional na umaalis? Di ba dapat yung mga professional yung mas nagtuturo sa mga nursing para maging professional din sila? Pero ano ang nangyayari? Wala. Kasi nga, mas pinipili nila ang umalis sa ating bansa mas pinipili nila pumunta ng ibang bansa kaysa dito magtrabaho sa sarili nating bansa. Okay, that was the last speaker from the government bench, the government whip. So, let's see how many of our audiences agree with our government whip. Okay, we have 6. Well done. Alright, the last speaker of today's debate, the opposition whip. So please, step up to the podium. Your time starts now. I would just like to recall kung ano yung sinabi ni Prime Minister Dana Salazar about sa paghahanap ng mga Pilipino ng trabaho sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. Tinatanggap na lang daw ng mga Pilipino ang meron tayo at hindi na pinapalawak pa ang mga skills. Hindi ba example na rin ang pagpunta sa isang bansa ng pagpapalawak ng skills? Kasi sa ibang bansa, magkakaroon sila ng bagong kaalaman, skills na hindi nila nakukuha dito sa Pilipinas. Kapag nakakapagtrabaho sila sa mas maunlad na bansa, so papaunlad din ang mga kakayahan nila pagdating sa iba't ibang larangan. May mga ginagamit sa ibang bansa na hindi kaya ng Pilipinas. Kaya naman, sa pagpunta nila doon, nalalaman nila ang mga teknolohiya, mga proseso, na sa pag-uwi nila ay kaya nilang magamit dito. Hindi ba isa na yung malaking improvement para sa Pilipinas? And I would like to address another statement na according kay Deputy Leader Ms. Bagasala, ang sakripisyo ngayon ng OFWs ay magiging sakripisyo din ng susunod na henerasyon. That I would like to connect with Ms. Mamales' statement na maliban sa sarili nila, ano pa ba ang sa sarili lang naman nila ang magkakaroon ng parang benefits kapag sila sa ibang bansa.
pag sa ibang bansa sila nagtrabaho. Ang mga OFW ay nagtatrabaho sa malayo. In turn, nagpapadala sila sa pamilya nila dito sa bansa natin. When you look at it, parang sila yung bumubuhay sa mga Filipino households dito. At sa pagpapadala nila, nagiging mas affordable sa family nila ang quality life. Nagkakaroon sila ng quality education, naaabot ng mga anak nila ang mga kinakailangan para sa pag-aaral, nakakapag-aral sa mga kalidad na eskwelahan. Dahil sa pagiging OFW, their children can finish their educations and have a brighter future. Sabi nga ni Ms. Magasala, ang OFW, ang sakripisyo daw ng OFW ay magiging sakripisyo na ng future generation. Kung kaya naman, kung ang sakripisyo ng OFW ngayon ay ibig sabihin makapag-aral ang future generation, bakit kailangan pa nila magsakripisyo? Imagine, that means hindi na kailangan ng mga anak nila na magsakripisyo sa ibang bansa. Kaya nga naging OFW sila. Para may magandang kinabukasan para sa anak, para hindi na mahirapan pa kagaya nila. They'll do everything for their family. They're basically heroes. That is why I beg to disagree with Ms. Rojas' statement of OFWs are not heroes. How can you say that they are not heroes? Sabi mo na rin naman, OFW are victims of the system. Biktima sila ng Pilipinas. That is where I agree. Biktima sila ng Pilipinas dito sa Pilipinas. And what do? Risk everything. Gumawa sila ng paraan para makaalis ng bansa para kahit paano makasurvive sa sistemang sabi mo, biktima sila. Natulungan nila yung pamilya and along the way, natutulungan nila pati yung bansa nila. Imagine again, according to you, ang biktima sila ng Pilipinas pero in the end, nagawa pa rin nila na mabalikan ng tulong ang bansang to. Even, pati nga ang gobyerno hindi na itatanggi ang pagiging hero nila. Even President Corazon Aquino coined the phrase bagong bayani in 1988 na sabi na ni Ms. Consulta. OFWs are the country's modern-day heroes because they not only boost the Philippines economy through remittances but are figures of resilience. OFWs endure homesickness and personal sacrifices so they could help their families back here and simultaneously contributing a huge blow to the country positively. And yung sinasabing kapag nasasaktan sila or nadamay sila sa kalamidad sa ibang bansa, hindi naman sure na magkakaroon ng tulong. Nasabi na rin ni Ms. Consulta yan na nadamay sa RA 1022. Ilan sa mga mahalagang aspeto ng batas na yun ay ang mandatory insurance. Inaatasan ng mga OFW na magkaroon ng mandatory insurance coverage para sa proteksyon sa aksidente o pang kalamidad. Kasi kapag nagtrabaho ka dito sa Philippines, when the same thing happens to you, pag naapektuhan ka, nagkaroon ng kalamidad dito, hindi ba parang hindi ka magkakaroon ng direct access sa government? And that is why, mas madaming, when you look at it, mas madaming pros kasi sa cons kapag nagtrabaho ka sa ibang bansa. We highly believe that it will be better if we should let our citizens work overseas if that's what they want. Kasi let us all face it, with the lack of resources and under wages, I'm with Rojas, again, biktima nga sila. So why stop them? It's very clear that if they work abroad, they are at the advantage. And hindi din naman lugi yung Pilipinas eh. They can help the country kahit wala sila dito, habang tinutulungan din nila ang pamilya nila. It's a win-win. Nagkakaroon sila ng magandang sahod, and natutulungan din nila ang pamilya nila. Nakakatulong din sila sa ekonomiya. And they can have the benefits and opportunities na hindi nila makukuha dito. Okay, that was the opposition whip. You may now take your seat. That was the last speaker for today's debate. So let's see how persuasive her speech was. Okay, we have 21. That puts the grand total for the closing opposition at 44 and 27 for the closing government. All right, all 8 speakers have spoken and laid out their arguments for and against the motion. While our educators making the decisions, let's get some audience feedback. Audience judges, if you agree with today's motion, if you think that government should encourage Filipinos to work on local jobs, please raise your green signs. If you agree with opposition bench, please keep your sign down. Okay, so 7-4 and 28 against. A very close calls. It's hard to decide which bet exactly won.
So let's hear from our three judges again on how they saw today's debate. Starting with the closing government side, I like that many points were presented. Some were neatly explained while some are still in need of elaboration. I like the presentation of real-life situations, but it lacked statistics. Like for example, the abuse towards domestic helpers abroad. You could have put numbers or percentages of Filipinos that were abused in other countries. Some information and argument was repeating and hindi sumasagot sa question or argument ng opposing team. But the closing information presented by the government whip is overall great. For the closing opposition, again, I like the immediate response and defense of information backed up with statistics and advice towards the other team's attack. Although I must add that some information was repeating and was already mentioned from the previous argument. But the overall informations and elaborations was on point and knowledgeable. For the closing government, sa tingin ko mas magiging convincing yung mga argumento nyo kung magbibigay kayo ng mga statistic about doon para mapatibay yung mga punto nyo. And for the closing opposition, siguro iwasan natin yung pag-ulit ng mga information kasi hindi naman ito mapapalawak yung punto nyo. But both teams are effectively organized, clearly communicated, and confidently presented their arguments during the debate. Both of the teams nagkaroon agad ng improvement, though nakapag-observe ako ng many repetitions na nanggaling sa Prime Minister and leader nila. You could have listened more in your opening para malaman kung ano pang mas nararapat na ma-elaborate or palawakin. And more elaboration is better than repetition. Keep in mind that repeating doesn't make it more contentful. You could improve more and give me more source to emphasize your point in the discrimination, abuse, and cruelty that is being experienced. Whereas yung sa opposition naman, very good yung example nila dun sa potato corner. And mas kompleto rin sila sa binibigay na statistics. But other than that, both sides have been powerful sa pag-answer sa kanilang opponent and answering to their rebut. Teams were flexible in terms of responding to the questions asked. Alright, it's time for me to announce the winner for today's debate. So, the winner is Team 2. Congratulations! Alright, regardless of all the results, I'm grateful and I want to congratulate all 8 students for their hard work and efforts today. That's all the time we have left for today. Thank you for tuning in and goodbye.